What's up guys? Binabati ko pala kayo ng Happy New Year. Dahil ngayon ay December 31. At sa ating mga subscribers, Happy New Year din po. Salamat po sa pag-subscribe at sa panonood. Ang episode natin ngayon, magpapalaro tayo sa mga bata. Konti lang yung price, hindi ganun kalaki. Pero mag-enjoy naman yung mga bata guys. Naisip namin to nung Pasko, kaya lang busy yung mga bata ng Pasko kaya naisip namin ngayon December 31 dahil sama-sama yung mga bata, kumpleto sila. So samahan nyo kami guys hanggang dulo. Oh, pero yung mga players natin. Bati muna ka sa mga ano natin, viewers. Di-discuss ko lang yung gagawin nyo, no? Bawat isa sa inyo may 3 try. Pero pag nakakuha na ng isa dito, out na siya doon. Pag nakuha na yung 200, 150, out na siya. Pero pag nakakuha lang siya ng 20, kaya to, meron pa siyang try nun. Bali, tig-3 try. Siyempre may quiz yan, ito. Kaya hindi ko nilagyan to. Lalagyan natin ng ano yan, polvo. Aron, ganyan malaking polvo. Pag dito napunta yung lata, nakatutok dito sa may polvo, meron kayo sa mukha. Oh, dito na kami. Ano, picture lang natin? Sino mauna? Ako. Ako mana? Sana. Oh, sige. Oh, next. Oh, sige, Chloe. Oh, polvo rin to. Kaya lang hindi ko nalagyan. Lagyan natin. Oh, dito. Oh, next. Huwag yung tatanggalin, ha? May isang try ka pa mamaya. May isang try ka pa. Dahan-dahan. Agos ni. Yan! Polvo siya, polvo. Kawawa, polvo. Huwag yung maalisin, ha? Huwag nyo nga alisin, babalik ko. Oh, next. Ito yung muna kukunin ko yung plastic. Next ako. Oh, polvo! Dito. Huwag yung maalisin yan. Oh, next. Ay, ikaw, nakakuha ka na? Baka na huwag mo alisin. Huwag mong galawin. O, sige. Mawini, polvo. Oh, wala siya dito. May isang try ka pa mamaya. Pag natapos na lahat, ulit sa dati ang sa launa. Oh. Hindi naman. Polvo. Ay, hindi. Ulit siya. Huwag mong galawin. Oh, Saan mo? Naka-video. Alam, malaki. Polvo. Papa. Polvo, sino yan? Ano yan, ipon? Oh, Ba, next. ikaw na ba? Huwag mo pa nga, pakaipon. Ganda, wag ka magkatalam na. Cute niya.
Ah. Loaded. Naman. Ay, si Michael. Next. Kahit ako si Michael, matindi to. Michael. Polvo. Polvo. Last na mga nara. Oh, simula na naman kanyan. Dito tayo. Sunod mo na si Agnes Butter. Dito ka! Ay, manakot ka! Manakot ka! Oh, go. Hoy! Wala. Ano pa naman? May tig-isa-isa pa kayo yan. Yan, dahan. Oh, go. Polvo. Polvo. Ah, dito. Dito sila. Atet. Puro polvo. Oops. Oh, bulong mo yan. Okay, may nakagawa isa. Pero may isang try ka pa rin. May isang try pa. Oh, Moby. sabi ka may Bob. Magkano mo? Go. 8 pesos. Hindi naman. Yo! Ay, hindi. Malayo. Yo. Okay. Malayo siya guys. Sobrang hirap ng gas. Ano siya yun? Ata. Balik ko ata. Malakas. Wala na. Sino, Brian? Ano doon? Next, Michael. Pitik mo, pitik. May tig-isa pa niya kay Tira. Ba? Wala. Ayan mo, kuya. Oh, polvo. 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 Ano, tig-isa? Oh, next. Handaan na ba? Patakot mo. Tumira ito. Oh, ayan mo pa. Tumira na ito ata. Sakto ata ito. Tadoy! Wala na ikaw doon. Tadoy! Bilo na kami yung camera. Michael, polvo mo, Michael. Oh, polvo. Lumulog siya, no? Kami. Oh, lumulog na. Nakunin mo yung baby. Love. Go. Ay! Ang ina! Ayan, ano yun? Kamay mo, sinarang mo eh. Ulit! Chicken daw yung kami. Oh, Naro. Nag-loaded ka naman. Oh, next. Okay mo ulit. Oh. Kaya saan ka kayo nakatala? Ay, ito. Polvo. Ba't sa polvo? Mabango ka na din. Legend na kapag tripod na metong. Sige. Oh, sige, go. Kamay mo, maipit ka. Oops. Nalaglag. Oh. Tiglalas na pala kayo, no? Uy, kamay mo. Idoy! Go. Ay,
Doon, next. Paano ang kamay mo? Up, up. Malayo. Malayo. Oh, next. Kanina, malalaos na yan. Diretso niya kasi. Yan. Huwag nyo igagalaw yan. All ball. Huwag nyo nililikot. Oh, next. Sino pa? Oh, mamaya yung matatanda mamaya. Sige. Oh, all ball. Gulong mo naman. Oh, sige. Magic. Ang lakas. Magic. Magic yan, Mike. Mike, mahulog yan sa kasi. Op. Nasa kaya. Siyanaro, dalawa yung sa kanya. Dalawa yung sa kanya. Sige. Oh. Dalawa. Naman yan. Oh, 100. Oh, yung mga hindi nakakuha, bibigyan ko na lang ng ano. Selection. Oh, lapit dito. Wala ka. Yeah. Lami pa rin, oh. Sino pa? Yung mga kasama? Ayan po si Ninong Tim, namamagi po ng pating ayuda